Everyone, ako pala si Cheryl. My channel name is Cheryl On. So, medyo in advance ko na kasi sooner or later, malalaman din nila ang aking lihim na, ang lihim na tinatago. At ngayon nga, na-inlove ako sa hindi ko kay dad. So, medyo older siya sa akin ng mga medyo a little bit naman, pero kahit na may age gap kami, we are same vibes, parehas kami ng same vibe. Tapos lalo na sa relasyon, yung vision namin sa relationship is parehas, nagkakaparehas kami. Very supportive siya, supportive, genuine love, at naramdaman ko yun. Nagkakilala kami and the same reason na galing siya sa failed relationship. It's napaka-fresh din. Ganun din ako. So, hindi talaga kami as in, nagkita talaga, may taong may pakanan nito at may tulay, kumbaga. Sa Bicol kasi, sa amin kasi dito sa Bicol, ay tinatawag din the bridge, the tulay. Kaya nagkakilala kami nitong loved ones ko na sinasabi. So medyo at the first introducing nung pinakilala siya sa akin nung taong yon, trusted one. Siyempre galing ako sa breakup, so a lot of trust issues, negative pa nung mga time na yon. So nakikipag-usap ako, but in a nice way, kasi nga nagbablog ako, vlogger sa YouTube, content creator ako. So I entertain my audience on the live. Yung mga taong nanonood sa akin ng videos, lalo na sa lives ko, kasi nga it helps me to grow talaga. And then storytelling, no? And then nung naano ko siya, medyo mysterious siya, hindi siya nagsasalita, medyo tahimik siya, yung words niya na binibitawan, very careful siya. At yung nagkukwento sa akin nung about sa kanya is yung tulay. So itong lalaki na to, hindi ako mapapaya kasi mabuting tao to, at medyo a little bit of telling a story about the past. So the past is, I have no right to judge naman kung ano yung nakaraan nila, kasi on lifetime naman, we have a different stories, kaya nagkakaroon ng failed relationship. Wala ako doon sa panahon yun. Malay ko ba kung anong dahilan nila. Pero the main reason talaga, hindi sila nagkaintindihan because of the different isang dahilan kung bakit is the age gap. Para sa akin kasi, hindi issue sa akin ng age, as long as nire-respeto ako, mahal ako, at yung loyal sa akin, faithful, yung love, ganyan dyan, at hindi fake, at walang reason na yung gagamitin ka lang, it's as user, gagamitin ka lang just for fun, and hates ko yun. And then, and me too, at ako din, no